kanya. Kay sarap ng may isang ama, sa hirap lang. Magandang araw po sa inyong lahat. Sa panibagong video, panibagong surprise na naman ang aming gagawin ngayon. At kung bago ka lang sa channel namin, ay mag-subscribe ka na. Muli, ako nga po pala si Hernani Gabuat and this is my partner, Dian Paragas. So, iso-surprise po natin ngayon si Rodrigo Bautista from Malasin, Zone 2. At ang gagawin naming prank ay nag-order siya ng sala set worth of 25,000. Yun. So, abangan nyo na lang yung magiging reaction ni Sir Rodrigo. So, ano pang hinintay nyo? Arat na! Arat na! Arat! Arat na! Kasama lungkot ko'y kanyang pinasasaya. Pagkausap ko siya. Salamat sa may kapal at ako'y mayroong isang ama, nagmamahal at darasal, dumaramay sa akin sa tuya. Kay sarap ng may isang ama, sa hirap lang. A few moments later. Tarong ka diyan. Hello po. Pwede po magtanong? Asan po dito yung bahay ni Sir Rodrigo Bautista po? So ito po siya. Yan, tara siya si Kuya. Sir Rodrigo Bautista po. Ano po? Bakit po? Yung order po. Order. May order po kayong sala set po worth of 25K. Ano yun? Yung driver po? Opo. Pasok na lang dito. Atras na lang. Anong sala set po? Order. Ikaw order? Rodrigo. Wala akong order eh. Sala set? Meron po eh. Dito, dito po yung nakapangalan. Ano? Baka ibang Dito muna natin yung salaset. Pasok na lang dito. Anong salaset yun? Wala pong sinabi, sir. Basta po sala set po yung sinabi ng manager. Dito naman natin, di ba? Opo. Dito po kasi ang number ng bahay. Ano number? Rodrigo Bautista, Baka Zone 2. meron akong kapangalan. Ito yung address namin, no? 78, oh. Kasi Malasin po eh. Oh, maraming Tabi po ng Living. Living Church. maraming ano dito, maraming Bautista. Dito. Maraming Bautista po ba dito? Sino bang umorder? Tignan muna natin, baka maganda eh. Paki-check na lang po yung firma, sir. Tignan muna natin kung ano yung tura. Iatas mo pa, sir. Para madaling magbaba. Idata mo yata umorder eh. Okay na si Kuya. Yung Peterman pala, yung isa. Andito po sa loob. Sir, lapit na lang po kayo. Eh, sabi po kasi sir, Ay, parang baka ito ang order, Rolando, ang pangalan niya. Hindi, wala akong pere. Tingnan natin. Bautista po yung Tingnan nyo muna, nakalagay, Nay. sir. Halika raw, tingnan mo.
Kung sino magbubukas, Ano na yung color Ay, yung buksan niyo in-order? na lang po, sir. Sir, kayo, anong color yung in-order? Happy birthday mo! birthday tayo. Dito po kayo, ta. Dito po kayo. Dating. Kasi, base mo na daw si kuya. A few moments later. Suklain mo. Na-prank po ba namin kayo, sir? Paniwala. Pero medyo may question ako dahil hindi kasi ito yung po. Picture po kayo, tay. 1, 2, 3. Tay, alisin niyo. Sir, ano pong masasabi niyo sa surprise po ni Ma'am Miley? Maraming salamat, Mylene. Ingat ka dyan sa Hong Kong. At lagi kang manalangin. Dahil yan lamang ang sandata natin sa buhay. Walang iyak ah! Ang laban mo ay kasama mo ang Diyos na lalaban para sa iyong laban. Harapin natin ang laban sa buhay, ang problema sa pamamagitan ng paglapit sa Diyos sa panalangin. Ingat ka dyan, Mylene, at God bless you. Pagpalain ng Diyos ang iyong employer at nawa mga pamilya mo ay magkaroon ng pagkakaisa lahat. Mga anak mo ay makatapos sila sa pag-aaral. Ito lang ang masasabi ko. God bless you and your family. So, hindi pa nga po dyan nagtatapos ang aming pasurpresa kay Sir at may nanda pa pong message ang Rolly, Freehas, and Family. So, ano pang hinihintay nyo? Arat na! A few inches later. So, hindi pa nga po dyan nagtatapos at babasahin na po ni Kuya Yani yung message. Uncle Pastor, we pray that the grace of God will continue to rest upon you and that His perfect will for your life will continue to unfold in your daily. We also wish for you a pleasant day filled with divine favor and that the Lord will bless you with many more years of great health, laughter, and financial prosperity. Uncle, salamat sa lahat ng panalangin mo para sa ating pamilya. You're a great warrior, intercessor, and a great leader in your ministry. As you turn 1 year older, may you continue leading a God-filled life full of wisdom and great harvest from your hard work in the ministry of our Lord Jesus Christ.
happy birthday, Uncle, from Freya's family and from all of us. Thank you. Thank you, Manny. Meron pa pong mga message, Video message. para po sa inyo. Shoutout sa kasi si Cyrus, yan mo, nag-violin. Happy birthday, Thank you, Cyrus. Happy birthday, Lola Rod. Thank you for teaching and playing with us. I miss you. May you live longer. Thank you. Sana makababa kayo, makapunta kayo dito. COVID-19 kasi. With longer years. God bless. Happy birthday, Tatay. Love you. Ingat kayo dyan, anak. We miss you, God love bless you, you. and we pray for bonus years in your life. Happy birthday, Lola. Thank you. Bungal si Jetro. God bless and more birthdays to come. Stay safe. I love you, Lola. Yung bunso. Last message po. Happy Si 70th Jesse, birthday, tingnan niyo si Tay. Jesse, oh. Sana pahabain pa ni Lord yung buhay mo and we love you. Happy birthday po, Tay. God bless you more, Thank Tay, you, and anak. more blessings Thank you, para Gian. sa good health. Good health po. Happy birthday ulit, Tay. Magaling na ba si 70th Jesse? birthday. Tay, ano pong gusto yung i-message po sa kanila ng mga nagparating ng magandang message para sa inyo kaaraw? Mga anak, ang dalangin ko lang ay sa mga anak din ninyo, patuloy na maglingkod sa Diyos. Opo. Yung susunod na henerasyon natin ay kailangan makita yung from legacy to legacy ang may iwan ninyong alaala kahit wala na tayo sa mundong ibabaw na ito ay yung kayo'y hindi pasaway sa lipunan mga anak kundi pakinabang sa lipunan at naglilingkod sa Panginoon. And So, maraming salamat po. Happy birthday. Thank you. Salamat po sa Thank you. pag-aalaga sa amin. Yun lang. thank you po, Lolo. Malaki na. Alaga namin dito. Ganyan pa lang sila. Happy birthday. Thank you ako. Thank you. Galingan mo sa pag-aaral. Yun. Yeah. Nay, ikaw po, message niyo po sa asawa. Ang message ko sa iyo, Walang iiyak. ganyan ka ng Kaya marami pang taon para makapag-silbi ka pa ka, Lord. Yun. At saka, parang masubaybayan mo pa yung mga apo mo na ituro mo sila ano ang laman ng Bible. Parang dala-dala nila hanggang sa pagtanda nila at saka mga apo-apo na nila. Kaya lang po. God bless you. Ako naman. Si Kuya. Kuya naman. Si Kuya. Ay, happy birthday. Sana, tulad ng sabi ni Nanay, sana magpas ka pa. Patuloy pa yung pagsisilbi. Happy birthday. Amen. Thank you. Thank you, anak. Thank you. Malen, Okay. maraming salamat. Salamat, Malen. God bless you. Sana Okay. pagpapalan ka ng may kapal ng mga amo mo dyan, yung mga kasama mo, Lord. Ay kasama mo lagi si Lord sa laban na to. Amen. Makakarating po yan lahat. Kantahan na lang po natin si Tatay. Sige, Kel. Dito Ken, tayo doon. doon ka sa kami magkanta ka. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
naman yung reaction ni Sir ay na-surprise po talaga siya. Kung gusto nyo po na kayo na po yung next na iso-surprise, huwag po kayong mahihiyang mag-message kay Mylene Palabay. And please, don't forget to like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko. Para po ma-update po kayo sa mga bagong video na i-upload namin. And, surprise!